Porlara. Doon tayo natin guys. Okay. Ikaw. Layo. Yan tayo layong malanga. Alright. Porlara. Tapos bida na ng ikaw. 900 ang kilo guys. Yan naman yung mag-asi siguro. Labo mo yan yan. Ito pangalit ng mga. Yung mga bulog nila na gipit sila. Alright, suka guys. Ulang hindi. Good job. Siyang panahon nila. Let's go. Doon tayo natin guys. Dali ng duwa dito. Oy, kabubukal ng Dito tayo tapa guys, taba.